Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay magluluto ako ng beefsteak. Ayan. Tara po, samahan niyo po ako sa aking kusina. Let's go! Hello guys! Ayan, ito na po ang ating mga ingredients sa ating beef steak. Ayan po ang ating beef. Ayan, kailangan po ganyan ang pagkaka-slice niya. Flat lang po at walang buto. Ayan. Onion, 3 cubes garlic, magic sarap, ground black pepper, olive oil, and light soy sauce lang po tayo. Ayan po ang ating mga ingredients. Ayan. So, kung mapapansin nyo ang ating onions, pa-circle po ang hiwa niya. So, ayan. Mag-start na po tayo mag-marinate. Don't stop.
don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't. Don't stop. Ayan, sana nagustuhan nyo po ang aking beefsteak. Napakasimple lang po. Ayan, pagkain Pinoy, lasang Pinoy. Ayan, yan po ang aking mga natutunang pagkain. Ayan, na hindi ko po nakakalimutan. Kaya isinishare ko rin po sa inyo. Kaya try nyo rin po sa inyong tahanan para matikman nyo po ang aking recipe. Ayan, huwag nyo po sana kakalimutan i-subscribe ang aking channel. Click the notification bell para ma-update po kayo sa bago kong next video. Okay? Thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,